As a viewer, ano ang mas makakakuha ng atensyon mo? Normal looking na video pero super gandang audio? O super gandang cinematic video pero pangit ang audio? I'm willing to bet, katulad ng maraming tao, mas pipiliin mo ang may super gandang audio. Ganon din sa mga live stream. Pero, bago tayo maghanap at bumili ng mamahaling microphone, tingnan muna natin baka pwedeng i-improve ang audio quality ng mga existing nating gamit. Tulad halimbawa ng earphones na kasama ng phone nyo, o kaya yung headset na binili mo sa isang sale. Which is why, in this video, papakita ko sa inyo kung paano nyo mapapaganda ang audio quality nyo sa OBS Studio para mas maging mas professional sounding ang live streams at recordings natin. Ano pang hinihintay natin? Let's go! Magandang araw friends! I'm Prab and I'll be your presenter for today. Bago ang lahat, siguraduhin munang naka-disable ang lahat dito sa Global Audio Devices under the Audio tab sa Settings, kagaya ng recommendation ko sa video na to tungkol sa pag-improve ng OBS video quality. With that out of the way, tara na dito sa audio section at i-add natin manually ang microphone natin. Una, i-click natin itong plus icon at piliin natin ang audio input capture. Piliin mo yung mic na gamit mo at pwede bang ipangalan kung anong gusto mo. Pag-click nyo sa OK, makikita nyo ngayon dito sa Audio Mixer tab ang device na in-add nyo. Para maninig nyo kung paano nagbabago ang audio quality, i-off ko muna lahat ng filters and plugins na gamit ko. Kung mapapansin nyo itong bagong source na in-add natin, itong mic na walang enhancements or plugins or whatever, makikita nyo na gumagalaw-galaw yung levels niya. Kaya ganito to kasi nasasagap ng mic lahat ng mga background noises. Ngayon, kung okay lang sa inyong ganito, wala na kayong gagawin. Pwede ka na mag-skip ng next section ng video na ito at pumunta ka na sa huling section, which is to add the audio ng mobile device natin na gagamitin natin sa pag-livestream ng game. Pero, kung gusto nyo na mas malinis ang audio capture ng mic nyo, watch on! Section 2, Using OBS Built-in Filters. Kung makikita nyo dito sa level sa audio mixer, may tatlong kulay, ang green, yellow, and red. And red, syempre, kailangan nating iwasan. As much as possible, ang ideal maximum level na gusto natin ay nasa negative 9 dB. Bakit nasa negative 9? Kasi pag lumagpas na siya sa negative 9 dB, at nasa red na ang audio level nyo, may tendency nang magkaroon ng audio clipping. Ang pinakamadaling description ng audio clipping ay yung basag na tunog ng audio at ayaw na ayaw natin yon. Which is why gagamit tayo ng filters. Para maglagay ng filters, i-click natin itong gear icon sa may portion nitong audio source natin dito sa audio mixer. Dito sa baba, piliin ang filters. Dito sa bagong window, i-click natin itong plus button dito sa lower left. Ang unang filter na pipiliin natin ay noise gate o kaya noise suppression. Unahin natin ang noise gate. Ang ginagawa nito ay lahat ng background sound na mas mahina kaysa sa boses natin ay hindi niya pinapapasok kasi nga isa siyang gate. Kaya kung maingay sa paligid nyo, tulad ng ingay ng ugong ng aircon, o kaya ingay na galing sa kapitbahay, ibablock niya to. Papayagan niya lang na lumusot ang sound kapag nagsasalita ka na. Pwede nyo i-adjust ang open threshold depende kung gaano kaingay sa paligid. Ako personally, isiset ko yung akin sa negative 18 dB para sigurado ko na ang sound lang na mas malakas sa negative 18 dB ang papapasukin ng filter. Personally, hindi ko masyado recommended ang noise gate. Kasi, minsan kapag medyo nag-fluctuate ang boses nyo habang nagsasalita at humina to, ibablock ito ng noise gate. Isa pa, kapag nagsasalita ka na, ay naka-open na ang buong gate. Ibig sabihin, kung may maingay pa rin sa background mo, masasagap at makakapasok pa rin ang mga unwanted ingay na to. Kaya i-close natin ang noise gate at tayo sa recommend. Kaya, ang alternative sa noise gate, kung hindi naman ganun kaingay ang background nyo, ay noise suppression. Yon ang ilagay natin. Ngayong naka-on ang noise suppression, siguraduhin na ang method ay RN noise for higher quality.
Pagkatapos nyong mamili sa pagitan ng noise gate at noise suppression, ang susunod na filter na ilalagay natin ay compressor. Ang purpose nito ay gagawing mas pantay ang dating ng boses nyo. Mapapansin nyo agad ang pagkakaiba after nyo tong ilagay. Okay na to sa default settings niya. Ang second to the last filter na ilalagay natin ay gain. Ang advantage ng digital gain ang nilalagay ay yung boses nyo lang talaga ang pinalalakas nito. Minsan kasi, kung volume mismo sa mic nyo ang papalakasin nyo, assuming na may voice control knob ang gamit nyo, nag-i-introduce ito ng line noise. At syempre, ayaw natin to. Kaya, piliin natin ang gain. Para naman sa value nito, tignan nyo kung ilan pa ang kulang sa volume nyo para maabot ang negative 9 dB na target natin. Nakadepende na to sa system mo at kung gaano kayo kalapit sa mic. Ngayon magsalita ka tapos obserbahan mo kung hanggang saan umaabot ang boses mo dito sa levels ng mixer. So sa akin, umaabot siya hanggang mga 12 dB. Kaya ilalagay ko ang gain sa mga 3 dB. Check, check, check. Sobra. Mga 2 siguro. Check, check, check. Ayan. So ngayon, mas maganda na at mas full ang dating sa inyo. At ang panghuli nating filter ay ang limiter. Ang limiter ay nagpapasigurado na kahit anong mangyari ay hindi lalagpas ang volume sa level na sinet natin. Diba, ang sabi ko kanina, ang target natin ay negative 9 dB. Pues, ang ilalagay nating value ng limiter ay negative 9 dB. Tapos, i-check natin. Check, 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 check. Hello, hello. Ayan. Ayan. So, ang lakas ng boses ko. Pero, kung mapapansin nyo, hindi siya lumagpas doon sa negative 9 dB. Kaya, kahit sumigaw-sigaw pa ako, dahil hindi lumagpas yung volume meter sa value nito, ay hindi masisira ang eardrums ng mga nakikinig sa atin dahil hindi nabasag ang audio. Pagkatapos nitong lahat, pwede na nating i-close itong window at kung gusto nyong marinig para sa sarili nyo ang resulta ng ginawa nyong changes, dito sa audio mixer, click nyo ulit itong gear icon. Imbes na filter ang piliin nyo, piliin ang Advanced Audio Properties. Tapos, dito sa Audio Monitoring drop-down menu ng mic nyo, palitan nyo ang option at piliin ang Monitor Only. Pagkatapos, magsalita kayo. Siguradong maririnig nyo ang sarili nyo. Kapag tapos na kayo mag-testing, pwede nyong ibalik sa Monitor Off o kaya piliin ang Monitor and Output. I-click na ang Close. Para makita nyo ulit ang diferensya, i-off ko muna itong mga filters na ginamit natin kanina. Ito ulit ang walang filters. At ito ngayon ang naka-on ang filters. Ngayon, pupunta na tayo sa huling section ng video na to, ang pag-a-add ng audio ng nilalaro nating mobile game. Para ma-add natin ang audio ng mobile game natin, balik tayo dito sa Sources. I-click natin ulit itong plus icon at piliin natin ang Audio Output Capture. Muli, pwede mong bigyan ng pangalan to. Pagkatapos dito sa dropdown, piliin mo ang speakers mo at i-click mo ang OK. At makikita mo ngayon dito sa audio mixer ang levels ng sound sa game mo. Mahalagang tandaan na dapat hindi ma-overpower ng audio ng game ang audio ng boses mo kapag nagsasalita ka. Kaya i-adjust mo na lang ito accordingly. Pwede mo i-adjust ang slider na to o kaya lagyan din ng limiter sa filter. Nasa sa inyo na yon. And with that, I hope this video was able to help you. And I will see you guys again in my next video. Until then, stay tuned and take care.